Ito. So, good morning everyone. Ito po tayo sa tindahan. Mag-display tayo guys. Wala nadala yung tray. Gamit sa Hello guys, good morning. Welcome to my live. So, and kabukas lang natin sa tindahan. Mag-display tayo ng paninda at dog sa isda. Guys, kumusta sa lahat?
Display muna tayo guys. Mau pala. Alright. Pagpalag naman. Spray natin. Okay. Ayan. Spray muna tayo sa labas. Ayan. Wala pa, men? Ano yun? PS ko? Wala pa? Wala pa? Deliver? Maya pa yun. Mga City.
Yung dalawang hotdog, Hmm? tawag dinili. Oh, diniling. Mamaya pa. Ito lang. Traro pa dyan, latuklaw? Ano mo ako pagluto dito? Ano pa? Ito. Oo. Pag inilang ka, inilawan sa gas. Hindi ah. Kaya, Madumi.
Dudong! Ay.
So, oh, kanina pa, sir. Hello. LC Reactors Travel. Thank you so much, idol. Ang bilis nila, no? Mainit tubig ka tayo? Ay, sita, thank you sa thumbs up. Linis muna tayo dito sa ano, pwesto. Yan. Yan. Yan ang mga ano dito eh. Dito. Saan lang tumahay itong mga pusa na to eh. Billy Boy! Saan ka ba? Tulog ka. Tulog ka ata eh. Ano mo lang kape? Billy Boy! Billy Boy! Billy Boy! Bili ka kape. Puro ano, piso na lang gamitin natin. Ang aga nila, no?
Ala, Binji. Tatlo lang sila eh. Oo nga. Ay, ako nagkarga ng banyero nila eh. Kanina, Tapon ako eh. nagtapon na nga rin. Isa lang mga 5 bilang mo, kape. Kape lang. Talaga na itong ano to, saan lang magdumi. Good morning. Pasensya po sa may ginagawa pa ako. Shout out sa LC Reaction Travel ano yun? Labo ang paningin ko pag hindi natin ito linisin, dami kasing lamok, maraming lamok dito. Banlawan natin ang tubig. Ito rin yung dumi ng mga pusa.
Nakabili na pala siya, Julie. Guys, kapik tayo. Pasigit-sigit na itong ano ko. Kasi isda na naman ang display ko, guys. Isda na naman. Well, tingin mo plastic, malaki. Item yan. Ayaw May naglipat sa akin ba ng ano, $50. Magkano dyan? 5.7, di nasa 2.650. Bakit? Ako sa YouTube. May nagpalipad sa'yo? Oo. Oh, di wow. Magkano sa pera sa Pilipinas? 57 sa ano, lahat tilapia. Display pa? 2,000 plus. 2,000 plus.
dito, nagkaapo ng basura. Pwede ka nakabot? Hindi. Aga nila eh. Ay, yan. Tilapia ka din boy, dalan. Parang yung nangyari dito, parang yung nangyari dito. Kulang na rin ano? Kulang na lang magkano? Oh, Parang 144. 144. Pahati na lang. Wait lang. Wala din lang. Saya, no? Ano lang yan? Oo. Papasarin sa'yo. Ay, lalaki? Ayun na nagpapasaro. Mabuti na, hindi niya... Hindi pa siya eh. Ano siya kinuha ba? Balikan mo na. Bakla siguro ng aso na yan. Bakla. Binasa? Ano na pa nagpapasaro? Nagpapasa yan. Bakla ka na yan. Dapat aso, ganun man eh. Hindi ba, tinutukuran yung kader eh. Harapan sila sa bahay. Pati, Saan? sa dendeng. Ha? Ang dalaw yung? Kaya hindi na nila kailangan ng barkada dahil sila lang nasa alam mo, sabi yan, sinusulat na niya, sinusulat alam mo na, yan na.
Madali talaga. Ulo ba yan? Di ba? Kasi naghahanap ako ng ulo ng pampa-spot yung kalabaw. Nawawala yung kalabaw ng kalabaw. Ako po. Nawala ang kalabaw? Hanapin natin sa Boy Scout. Ah, Yung ano dito. Yung kay Jory naman dyan, pambabae naman. Pambabae. may kulot ng mga may kalabaw sa Manila. Wala ko sa na yung copy. May mabibilhan yan, te. May mabibilhan dyan. Ano? Oo nga, sarado pa kaya nga pumunta. Oo. Sige. Balik si Kalabaw. Uy, wala yung barya dyan. Ah. Sarap naman yun, no? Pero yung kawan. Oo, ay ka,
Shout out Buhay Dagat Vlog. Shout out Dol, Buhay Dagat Vlogs. May moderator ka na ako. Salamat sa pagdalaw, kaibigan. Ayun pa rin. Thank you. Ito kayo? Naalala kaya pala ito. Ayun naman. Ako yung panganak sa akin ng Damiere. Oo, nawala sa isip. Oo. Idol! Kailangan mo na ba? Kailangan mo pala ito. Tinawag lang ang tanga idol. DJ's Rocket. Buhay Dagat Vlogs. Wala eh. Ano eh.
goma. Kalon-kalon. Pero pag natuwa Baka gamit ko lang naman. okay na yung magpangalaman sa Dapat kasi yung patong na. Ano oras na ba? Hindi, ano yan? Kuya, anong tawag po nito? Pagi po. Pagi. Magkano po kilo? 220. Kumikilo yan ng ano? Ng Wala pa siyang kilo yan. Maliliit yan. Maliit pa lang ang buntot niya, no? Hindi, iba yung pagi yung itim yun. Mahaba yung buntot. Oo, yung sinasabi mo, Juan, yung pinamaapat.
lunch na. Ay, dito kanina dito pa yung kanina. Oo, kamaingay dyan, nandiyan sa piano. Kanina yan. Kanina yan. Kanina yan. Hindi ayos yung tao yun, eh. Tatay ko. Walang play na. Sometimes from the edge,